Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is i-unbox natin yung Prang Watercolor ko and magta-try tayo. Ipapakita ko sa inyo paano ako mag-paint ng loose florals. So gagamitin natin tong Prang Watercolor na nabili ko. And also Q&A din about sa akin. So nabili ko tong Prang Watercolor sa Shopee. So ito yung name ng shop. And it is only for 585 pesos. Mabilis ko siyang na-receive. It's like 2 to 3 days lang nakuha ko na. Okay, so Q&A tayo. Nag-status ako sa page, guys. I ask you kung pwede magbigay kayo ng question. Sabi ko, utang na loob. Magtanong kayo para may dagdag ko lang sa content ko. Thank you so much sa mga nag-comment at nag-ask ng questions. Ayan, so ito na yung watercolor. Meron din siyang kasamang freebie. Ito, yung USB light. Ba tawag doon? So, ang ganda na lahat ng colors. Very vibrant siya. So, refillable din siya, guys. Kung maubos na, pwede kayong bumili sa Shopee. So, ito yung code nung mga colors. At meron pala siyang kasamang brush, round brush size 6. Ayun, so ito yung tip niya. Oh, diba? Ang laki ng kamay ko. Ayun, so ito na siya. Ang 16 colors ng Prang. Sobrang ganda. Let's go. I-swatch na natin siya, guys. So, question from Joy. Kailan po kayo nag-start na magkalig? So, I started calligraphy. I joined the workshop last 2017. So, hindi pa ako ganun karunong. Zero knowledge talaga ako that time. Naging busy ako sa work. So, hindi ako naging consistent sa calligraphy. And, ngayon lang ulit, to 2020 kasi dahil sobrang dami kong time, nagkaroon ako ng oras para mag-aral ulit through YouTube. At ang question ni Venus, paano po kayo nagsimula as an artist? So, yun nga, nag-join ako ng workshop 2017. Tapos, ngayon lang din ulit ako bumalik sa art or sa calligraphy kasi naging busy ako sa work. I started by just following artists. So, naging inspiration ko sila. Nagsisave ako ng mga artwork sa galing Pinterest. At nanonood din ako ng tutorial sa YouTube. So, dun ako nag-start. Then, day by day, nung nagpa-practice ako, dun ako parang naging proud sa mga nagawa ko. Nag-create na ako ng account. Or nag-create na ako ng page and IG account. So, ayun. So, question from Armando Von Clayford. Saan ka po na-inspire na mag-calligraphy? Na-inspire ako sa mga nakikita ko sa Instagram. So, ito yung mga inspiration artist ko. Si Ink Scribbler, si Letters by Gigi, and a lot more. So, yun lang yung mga siguro mga kilalang artist na naging inspiration ko sa calligraphy. At sa YouTube naman, si Shada Campbell. Ayun. So, tapos na tayo sa swatching. Ngayon, ang dumi ng kamay ko, grabe. Magta-try tayo mag-paint ng loose florals. So, I will use Scrivo round brush size 4 and size 8. So, just disclaimer, guys, hindi ako magaling. Beginner lang din ako sa watercolor.
ayun, ito ginagawa ko, nagmi-mix ako ng colors. I will mix crimson red with orange and also yellow with orange. I'm so sorry guys, hindi talaga ako marunong sa pangalan ng mga colors. Pasensya na kayo kasi beginner lang din ako sa watercolor, so I'm still a learner. Yan, so pinimix ko sila. Bali ito yung magiging colors ng florals ko. So to start, very thin C strokes, you will use yung size 4 para very thin yung strokes niya. Light pressure lang. So this is how I paint the inner petals. Dapat very pigmented siya. Para makikita mo yung depth ng flower. Tapos, habang nagpipaint ka na palabas ng petals, add more water para makikita mo yung faded effect niya. Basta tandaan nyo yung sa loob is very pigmented. Mas dark siya dapat sa outer petals. So, sa pinaka-final petals niya is I'll just paint water para fumi-fade effect siya. So, ganun din. I'll paint another rose here. C strokes again, very pigmented, very thin. So, ayan. Kung gusto nyo talaga ma-achieve yung thin na na inner petals, you will use the size 4. Then, size 8 na sunod. So, yun. Add more water pag malapit ka na sa outer petals. At sa pinaka-last petals na, just add water. Water lang. Ayan. Ayan. So, this is how I paint my loose florals. So, I'll add leaves. Sa pag-paint ng leaves, ang technique is thin, thick, thin, thick, thick, thin. So, dalawa. So, mag-meet yung dalawang strokes na thin, thick, thin. Ganun yung technique ko sa florals na natutunan ko kay Sincerely Yen. So, you can check also her tutorials kasi, guys, mas marami kayong matututunan talaga. Siya yung inspiration ko sa loose florals. So, ayun. Magdagdag ako ng leaves dun sa mga spaces. So, I used size 4. So, just a tip that I learned, if you're going to paint leaves, use variation, so different color sizes. At saka, for example, I use red and orange here. Mag-a-add kayo ng pigment ng red dun sa green. Para naman hindi masyadong bright yung color green. Kasi masyadong vibrant yung green eh. So, using the size 4 round brush, mag-add ako ng details sa leaves. So, if the leaves is dark, dapat light yung details niya. And vice versa. So, pag light yung leaves mo, mas dark yung details dapat. So, when applying details, light pressure lang. So, we're done. I'll just add some splatter para magkabuhay naman yung florals, I mean.
So, ayan. So, there you go. Florals using the Prang Watercolor, which I recommend to beginners. Thank you so much again, and see you on my next video.